Merendal, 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 merendal. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Mga damarian, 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 damarian. Pinis ako sa DCGB, nagkukonsulta. Yugo-yugo mo nagkukonsulta tungkol sa relasyon. Gani ba kasi ekspertohon kita dyan. Inapon ko si Sarah. Si Sarah nga niya ako may relasyon dig na seryoso sa buhay. Inapon ko si Sarah. Sa mga ano ba si Sarah? Gani nga niya ako ipigidini. Sabi sa ko kang lalaki, Jerome, may karibal nga ako po. Nga niya ako. Maray na hapon! Kumusta po ang sa tuyang hapon? Kung ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha't may pakitang giliw, pakaingatan mo't kaaway mong lihim. Nailing mo na yan. Iyan sukwan. Bata ka subago, gigot tumunon ako. Ay sus ko. May storya ko sa Indo. Kasabago, giguto mo na akong mga launa imedya na gayod na naglakaw kami ni Ibig Len. Nagbakal ako sa sarong fast food. So take out baga? Jerome? Pagbakal ako sa fast food, ba't ang paborito ko dyan? Saro man sa ng rice muda so itong so sarong klaseng isira. Diyo, masira mo so do drive ko. Tangan niya ako. Pag abot ko sa DCGB, makaon ako. Awano kaan. Pag abot ko digli sa DCGB, buklito ko sa kinaong ko. Dahil maluto, binakal ko. Nabismerize ako kan utong ulo kan utong para tao kang salbatan nga niya ko ini. Saka mga kaya di kita magpadara sa ulok tabi. Anong leksyon naman? Di kita mga tugang magpadara sa ulok. Tas na tabi Jerome ang monitor daan. Di tabi kita magpadara sa kuan, di kita magpadara sa ulok basta ulok sana. Tapos minsan na nakaulok nakakalansi. Iyo mo imagine ha. Ulokon sa kurso, good morning sir. At normal man sa inday yan. Sa kakahiling ko kang ulok niyang magayunon, ano kaya? Nawal, di ko na chinek, so binakal ko. Pagabot ko sa DCGB, isira sa laog. Ding maluto. Ay nako. Kaya po, kamutabi ng mga nagbabakal sa mga fast foods. Yan ang mga take out na yan. Yan ang mga drive-thru na yan. Yan tabi ng mga drive-thru yan. Ang advice ko po sa Indo, bago tabi ka mo magkuhan, bago ka mo alam mo, tinaon na sa Indo sa pagkaon, tinaon na tabi sa Indo sa pagkaon. Ang gibuhon tabi nindo, ang gibuhon tabi nindo, uning double check po nindo yan, bago tayo mo maghalit, pag na-double check mo kung harayo ka na, may problema ka na tabi. Hindi mo na basta-basta makukuha. Yan ba ka na mga drive-thru? Magayon ba dyan magbakal? Madalion sana. Kundi sa, utong may binakal lang ko na, nga ko, miss, ang ganda ng ngiti mo. Di ko na na-check tabi sa kuya junior na salbatana, Jerome. Pagkabot ko sa DCB, dadara ko isira, dahil maluto. Ano ba yan, Ay, nako. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Tabi mo na naman kita kilod. Anong kategorya ta? Ang kategorya ta, mga bado gayon. Bado. Mga bado, ha? Adala na nindo. Hello? Hello. Good afternoon. Good afternoon. Bako baga na suportahan mo ko. Tadi nagitan mo lugod ako. Sana mo kababae na mas hiling mo. Ulokon kaya? Normal man siya nag-ulok baga sa mga drive-thru. Normal man na maulok sa customer. Ano kang pag-abot ko digli sa DCG, dadara ko isira dahil maluto. Pagka dumasagaro kung aking kang Ano? kahang Naghiling? labanay lang. Opo, salamat po sa paghiling. Salamat sa paghiling. Kaya sila, Hanggang hiling-hiling lang kita. labanay lang. Ano po? Tuwagong niya. Hanggang hiling-hiling lang kita, re. O sige sa'yo mo na kayo sa Facebook. Ay, salamaton po. Salamaton. Okay. Pagkaya ka na magparahin na agad. Kada nga. Basiraman ka.
badulang ko lubot mo na. Bye-bye. Bye-bye. Masirapon man ini, malatuson man na babae man na ini. O baka na, surugon kita. Dinagit ng pala, kalangagan mo nga paano. Garib bagaso. O kamong mga ina, kamong mga ama. May nahiling ako, kansarong alo, iyo akong nahiling sa mall. Natumba so aki, imbis bagang tabangan na pagbuhaton, kitultul. Ano mang ginibo niya? Binuhat niya, binadulan pa. Sabi kang ina, kalangagan mong litsiro ka. Bako baga natabangan. Tadi nagitan, binadulan pa so aki. Nanada pa. Ano ba yan? Hello? Hello? Good afternoon. Yes, sir. Hello? Ano, may pakod na tabi ko, Henry. Wala pa po. Totoo pa po. Wala, buhay na naman ang dugo ko. Tapos matitay mo. Ata, salamaton po. Salamaton. Okay. Bye-bye. About this outrageous Ini mana ito. Good afternoon, Henry. Good afternoon po, Henry. Ay, mamaya ha. Tungkol reklamo niya. May reklamo siya sa rong miyembro kang ay, bading pigreklamo. Mamaya ha. Tawan ta kamo kimasira mo na advice ha. Mamaya regarding sa ay nako ha. Mamaya. Asa to yung tabing word for the day. Asa to yung tabing word for the day niya. Ay bakit hindi to gumuma? Bakit kaya to? Bakit kaya to? Nyan, saro pa sabi ni Renen, minsan ngaya pag drive-thru mo, daing utensils, daing pamisan, daing spoon, daing tinidor. Dahil talaga kita, dapat, ang anong leksyon, what is the lesson? Ano po ang lessons na, ang lesson na nakuha ako duman kasubago? Nakulong kaya kami linakaw ni Bossing Lin para sa Earth Forum eh. Anong lesson duman? Ang lesson po duman sa mga nagbabakal sa drive-thru, bago ka maghali, double check mo ang binakal mo. Kung tama mga tugang sa order mo. Kaya yan, double check man hindi yan. Pero paminsan, dahil ta narireparo. Diba? Paminsan dahil ta narireparo. That is the lesson. That is the lesson, mga tugang, that we must learn out of that. Bakal-bakal kita sa mga drive-thru. Pag tinao, i-double check kung tama ang tinaang binakal. Ngani po na, dahil kita ki problema. Di ba? Tadamadara ka sa ulok-ulok. Pwede, dakol tabi ang gandara sa ulok. Ba't ako daw? Totoo lang. Ako daw, Chipramer, pag ang babae mainulok ko, nadadara daw ako kaan Chipramer. Chipramer. Uy. Chipramer. Ang babae pag mainulok ko, nadadara daw ako kaya. Kaya nadadara ka manggaan. Sa totoo lang, ang nagiging friendly akong maray sa girls pag siya mainulokon. Pero pag bako siya mainulok, maski anong gayon mo, excuse me. Matarayon ka ngayon, oy. Matarayon ka. Alright, 3:21 oras natin sa buong kapuluan. Sandali lang bago po sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Ramon ta daw mga tugang ang baretang bareta dara po ni Joshua Bino. Hali po dyan, mga tugang sa luwan. Buhian mo. Hello? Yes, good day. Good afternoon sa mga paraan tabay. Good afternoon. Opo. Yan ako digdi sa 4th floor kan LCC Legazpi. Kung saan lansar mo niya na pagkahapon tabi di Henry na programang Yakap. Ano? Na Yakap program. Yakap? Ay, gusto ko yan. Ako man. Yakap program? Yakap program sa PhilHealth. Actually, haloyin ako ka na nagka-practice. Ano ko nang gusto yan na programang yan? Actually, I am practicing. Wait po. I'll let you know. Grabe ang ambisyon mo sa buhay. Okay, sige. Kung may pwedeng mag-witness sa Toya, Opo. ang pwede mag-witness si Chuck Melgs. Ako nang nadangog na istorya. Aha. Si Henry, sa balita niya to,
tigalansar mo niya na hapon ining PhilHealth Yakap. Opo. Pagdatatara mga independent kan PhilHealth, kan DOLE, at kan LCC. Opo. Kung sa mga empleyado dependent kan LCC, Aha. baka kapag avail na sila ni PhilHealth Yakap program. Opo. Sa gamot dependent, napatunta mo na ang PhilHealth kung ano ining Yakap program sa ilang ahensya, ano ang mga benepisyo ko para sa mga PhilHealth members at na iba pang pwedeng mapakinabangan lalo na kan mga LCC employees na Okay. na subject mo niyan ka na launching. Si Ma'am Larry, Opo. Larry si Depende Tabi, may kinaraman sa Yakap program sa PhilHealth. Ma'am Larry. Hi, good afternoon po. Hapon po sa inyo. Kumusta Ma'am Larry? Long time no see ha. Bulti nga ni, sir, miss na ikabigi sa mga events niya. At tayo na nga niyan. Dahil bali, sige daw po. Anyway, nadadangog kaman mo niyan sa radyo. Ano po ining Yakap program tabi kan PhilHealth na pig-launch mo niyan? Yes po, sir, Randy. Yaka po niyang pinakamagayon na programa po pang PhilHealth po niyan. Aha. Kung natatandaan mo, Sir Henry, ito bagang konsultasyong sulit at tama or konsulta. Opo. Ang Yaka po, mas pinagayon na bersyon Mhm. ng konsulta package ng PhilHealth. Aha, aha. Sa Yakap ay makakapag-avail na po tayo ng mga gamot. Opo. Inakita po ni Sir na gamot. Aha. Ma-avail po siya sa mga accredited na pharmacy. Aha. So, dati po sa Yakap, sir, 21 lang pwedeng ma-avail sa mga medicines. Ngayon po sa gamot, 75 na, sir, ang Aha. pwedeng ma-i-avail. Aha. So po, under the Yakap, yung din po dyan to ordinary na na-avail ang sa mga member under the consulta, which is consultation Aha. and laboratories. Pero this time po, nadagdagan po siya ng cancer screening. I see. So, ang kagayon kay ni Sir Henry, ini po ay para sa gabot. Apo. Ako lang po sa satuyang mga miyembro, kundi po pati sa satuyang mga chikiting at sa satuyang mga dependent. I see. Okay. So, paano? Ano po yan, ma'am? Automatic pong PhilHealth members? Automatic igawa kayo ni? Actually, sir, ang Yaka po is according po sa choice ng ating mga member na accredited na facility. Sa para po ma-establish na, sir, ang pinaka-accessible sa inyo na facility, Opo. iingitaran sa po ang satuyang mga membro na hindi po ang magpili kang sa indang facility na estimate po nila na pinaka-arani sa inda yung pinaka-accessible. So, sa Yaka po, sir, Opo. iba po ang registration ka sa PhilHealth, ito pag-register ka sa Yakap facility or Ma-register palan po, Ma'am Lery. Tama? Ma-register? yes po, sir. Ang PhilHealth member. Para maka-avail ka ini. Opo. Pakiulit na garari po. Ano nga ning mga dapat gari qualified na mag-avail kang Yakap na yan? Sorry, sir? Opo. Pakiulit na po. Ano ang mga bagay-bagay na qualified na dapat maka-avail kang Yakap program, kang PhilHealth? Ang Yakap program po, sir, pwede po siya ma-avail kang gabot na Bicolano. Kita po ay member or kita po ay dependent. Opo. Pwede po siya na ma-avail. Ayun. Ang lang po talaga, sir, is maka-register po kita sa sarong Yakap facility. Opo. Para hindi po ang maalaga sa tuya na di pa kita nagkakailang. Ay, wow. May nagaano na po sa tuya, nagaantabay na po kan sa tuyang kalusugan at ang kagayunan kay ni Sir Opo. Henry, hindi po libre sa tuyang Yes. mga Yes. miyembro. Yes. Oo. So, iniisaran ta Sir Henry sa mga members na bumisita na po sa tuyang local health insurance sa Albay or kung may nainin po sila ng mga facilities na may nakalaan po na Yakap or consulta accredited. Opo. Mag-inquire. I see. Ako kaya, Ma'am Lery, haloy na akong nagka-practice ka na Yakap, gusto ko lang institutionalize. Sorry po, sir. Sabi ko, ako kaya po, haloy na ako nagka-practice na Yakap, gusto ko lang institutionalize. So, totoong Yakap po, sir. Maliban pa po yan sa Opo. Yakap kang sa tuyang mga kapamilya, may Yakap din po ang PhilHealth. Okay. Kasi ka na po, ika-sir, na magpayakap ka na po sa PhilHealth.
Okay. Pero ang pag-register, tabi, libre ano? Tama, libre? Opo, sir. Yan Yeah. po ang target, sir. Libre po siya. Opo. Luwas po ang satuyang mga membro na dapat po halos na binabayaran. Oho. Hindi po kasi yakap sa iba siyang mga specific na Mm. medicines and laboratories na pwede pong ma-avail. Mhm. Ito sa mga underlying conditions, baga po araw ka hypertension, Yes, yes. mga lagnat, Oho. at least meron na po tayong gamot. Yung mga members natin, sir, na may hypertension, di ba sir, may maintenance medicine yun. Mhm. Naka-register ka po, sir, sa yakap. Opo. Pwede ka na pong makapag-avail ng mga medicines. Wala kang Yeah. binabayaran. Opo, okay. Ma'am Larry, salamat po. Unless na may gusto ka pong idagdag para sa publiko, hali po sa PhilHealth. Go ahead po. Yes po, mula po sa PhilHealth Regional Office 5, nangyayaan po lahat ng ating mga kapwa na kung maaari po ay pumisita na po sila sa pinakamalapit na PhilHealth Office. Opo. O kaya naman po ay sa pinakamalapit na konsultaya ka provider para makapagpa-register na po nila at ma-access nila ang ating solution. Okay. Salamat, Ma'am Larry. Good luck po. Thank you so much po, Sir Henry. Welcome po. Opo. Joshua? Alright, dati si ma'am. Ako pala, Joshua. Mama ko na sana ko yan, Joshua Tabi. Ma-institutionalized. Oh, taga City Health pag Exactly. Exactly. Masira mong kalatoson ang ulok. Masira mong latoson na salmatan na ka dyan. Okay, sige. anyway, so yan ang programa ka na PhilHealth, na yakap program. So Okay. nakipag-partner so Dole, so mula so PhilHealth, para so nagkaperang mga empleyados din sa Bicol Region, kumbaga ma-avail din ta ining magayon na programa kan PhilHealth, and ngunyan na pagkahapon with Henry, nainot na ining ilantar para sa mga empleyado kan LCC. So yan tabi dito ang tagtag ng Toya, usually, no? Salamat, Joshua. Winda. Patawalan kita. Alas 3:35 at 32 oras sa Pilipinas. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po nasabayaning proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, mabakal po sa mga butika nationwide. Siring man, ang Liver Aid, nakatabang po para mapagulan ang paghubag kang atay. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid, Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid, Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. May text po digdi, tanong po, saan pupunta ang hulog ng miyembro kung hindi nagagamit ng PhilHealth? Okay. Maybe next time po, maybe next time, ihaputa po ini sa tuya ng mga taga PhilHealth, ha? Magantabay po kamo kada Miyerkules, iga po ka digdi, tang maning maklaro. Ako po may i-consulta na digdi sa City Health. Ano po pa ang pwedeng gibuhon para magkaigwa ka yan? Magdumang ka po sa i-consulta sa City Health Office, dumang ka po mag-apply, okay? Para maklaro po iyan, dumabalik ka po sa i-consulta office. Pasensya ka na po, dahil ko nahapot ka so bago digdi si Larry Ilagan, nalaog pas na po sa imong text. Sir, dapat gayod marisolberan ang problema sa mga helang. Para po gabos na Pinoy, igwa po nin health service. Ang PhilHealth po, gabos na Pinoy, igwa pa kita ki Universal Healthcare, di ba? Universal Healthcare. Igwa po kita kaiyan, kaya po, pwede kang mag-avail kung naka po ma-hospital. Okay? Okay na. Sige po. Okay na ba tayo? Sige, alas 3:33 oras po sa Pilipinas. Sa pagbabalik, ang mahiwagang hapot, makalipas lang kan mga patalastas.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Or DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Alas 4 na! Oras na para magtaob, taktak, tuyo at takip para iwas dengue. Itaob ang mga lalagyang maaaring naimbakan ng tubig. Itaktak ang mga ito upang siguraduhing walang naiwang tubig sa loob. Tuyuin ang mga lalagyan gamit ang tuwalya o pamunas, takpan at siguraduhing walang butas ang mga lalagyan ng tubig. Kalinisan ang solusyon dahil pag walang lamok, walang dengue. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugun niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Sige, 20 minutes po bago magabot ang alas 4 din hapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuya, tabing tataramon mo niya na hapon, mga tugang Almeres. Almeres. Ano po ang gusto sabihon kang tataramon na Almeres? Sabi ni King, ang Almeres po sa English o Almires in the Philippine term for mortar. Sarong kitchen tool na pigagamit para mag-grind nin herbs and other ingredients na pigagamit sa pagluto. Kadaklanda kaniyan po sa Romblon and heavy duty aluminum. Almeres can also be made from plastic or wood. Yan. Ang aram ko, ang Almeres po, itong sadit na lubang, pigisiring, oh. Ay, yan pala si Jasmine. Abutan ako na aram na Jasmine ng Almeres, Chipramer. Pigisiring kan sa kuhan sa lubang, sadit na lubang, may kuhan siya, may sa mga kuhan sa sa mga kuhan sa mga mga ano nga nang apod kaya. So paminta kuhan yan, pigtutunaw, pig refine sa pagi po kan Almeres. Sadit na lubang, tabi yan. Ang gusabihon, makukuha yan sa mga kitchens kan mga nakaaging panahon. Kaya ngunyan, dahil naman po kay Almeres ngunyan, pigigiling na puan, paminta. Yan. Alright. Pigagamit po sa pag-ugbas. Yan. Yan baga na pigagamit kan mga gurang na maugbas ka, Almeres po yan. Para tunawon ang mga buyo ang kakaunon kang gurang sa pag-ugbas. Okay? Yan po sa tuyang word for the day, Almeres. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Digyan na po kita sa mahiwagang hapot ang kategory tangunyan mga bado. 15 seconds. Ha? 15 seconds po sa makakahula kang makakataunin pangaran. Tama ba ang kategorya ta? O baka anong kumari? Ito. Sandi daw. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Matry man po. Opo. Pangaran po? Elizabeth. Elizabeth. Taga saan si Elizabeth? Villar po. Saan po? Villar. Villar. Opo. Ready ka? Pero mo, Elizabeth? 50 na po. 15? 50. 50? Opo. 50. Ready ka na po? Ayun po. Madali. Mayagom ka na po. Ayun po. Ha? Mayagom. Ayun po. Okay? O sige. Ano nga ngaran mo, tabi? Elizabeth po. Elizabeth. Okay. Elizabeth, ready ka na? Opo. Okay. 5 po na klase nin bado. Negwa po nin zipper. Go. Pantalon. Pantalon. Short. Short. Jacket. Jacket may zipper. Igwa. Opo. Go. Dua Polo pa. shirt. Polo shirt.
Polo shirt. Goodbye. Goodbye po. Bye-bye. Sorry. Alright, inabot ang oras. Alright, sige po. Next. Sige daw. Good afternoon po. At Almeres, mapula po bagayan sa dulo. Yan, totoo po. Yan, pigagamit kaya kan mga gurang sa paglut, pagkuan, pagibuki, mama. Okay na, 15 bago magalas 4 din napon. Next caller please. 15 seconds. Kategorya, mga bado. Sige daw. Good. Ito. Sandali lang. Hello? Pwede pong matry pang saro. Matry ka pa? Matry pa po? O, sige daw. Ready ka na po? Ayo po, ready ng matalo. Ano po? Ready ng matalo naman. Okay. Ready na? 5 klaseng bado na pigbubugtakan po ki botones. Go. Palda. Polo shirt. Polo. Pantalon. Short. Apo. Tato ka magtanggal ki botones? Tato ka po magtanggal ki botones? Ayo po. Okay. Paano madali na pagtanggal po ka? Gigunting. Natusunta kang salbata. Gigunting, grabe ka. Okay, sige. Congratulations ha. Tabanta ka ki 50 pesos na los. Sandali lang. Surat ko ang number mo. 0935 1247 842. Yan pong number mo, tama? Okay, sige. Halaton mang load mo na 50 pesos, ha? Congratulations! Sige po, thank you. Okay, bye-bye. Alright, sige. Okay, sige po. Oras natin, 3:45. Tabi sa bilog na Pilipinas. Alright. Good afternoon po. Ihapot mo po kung ano mga bado na okay. Sige. Igwa akong ideya. Sige daw. Okay na? Sige po. Next. 0928-777-5548 0966-203-0034. Okay na po. Sige daw. Good. Ito. Hello? Good afternoon po. Hello. Good afternoon, ma'am. Hindi po. Ano po? Hindi ako magpapatol ang urang. Ay, putol. Pakiluwas po, ma'am. Medyo nagpuputol ang signal mo. Ang talaga din bisan mo. Opo. Saan ka po? Taga saan ka po? Alini po kami. Sain? Imalnod. Imalnod, Legazpi. Opo. Ready ka na po? Okay. Sige. 15 seconds. 5 klase ninbado na pigsuulog kang babae pag makaturog na. Go. Ay, naka-short. Short. Duster, pwede. Duster. Short na pwede. Pajama pwede. Pajama, pwede. Pajama, go. Pajama. Pwede man da, ang short da, pwede man. Pwede man da ang short tabi pala. Pero tulos na sunod mention mo yun. Tulos lang, okay? Okay, bye-bye. Thank you. Alright. Sorry po. Alright, sige, alright. Naging tropical depression na pala ang low pressure sa Infanta Quezon. Late post. Talaga? Di ka ngayon maapod? Arayo naman ito. Infanta Quezon naman ito. Hello? Good afternoon po. Good afternoon, ma'am. Ready ka na po? Yes po. Tagasain po? Taisan. Nag-feedback, ma'am. Pakipaloy-loy. Tabi kilit kang radyo. Iya po? Okay po, okay. Ready ka na po? Yes. Okay. Ma'am, 5 bagay na tatanggal kan babae pag makaturog. Go. Bra. Underwear. Sige. Short. Pante.
Ayun na sa imo. Ulit, review ta sinabi mo ha. Review ta. Okay. Ha? Makawala ka magkuya. Ayun na sa imo. Tuto, bakuyo. Review. Tama ka ning... Sige mo. Tanda ka, nagtanog na gano'n ko. Go. Anong primerong sinabi pag bigat tanggal pang makatulog? Bra. Kedua. Ang bado. Bado. Ikatalo. Ang pan. Pag makatulog. Ay, na. Naka. Uy, bigatan ka lang pag makatulog. Ang iba daw po mag-ayo. Di ba, naudangon ko sa imo, Sir Henry, na mas better na warang underwear pag nagtuturog. Talaga? Yeah. Ay, di ba sabi hygienic daw yun? Yeah, sinabi ko man agad. Hygienic yan. Hygienic man agad. Yeah. O, tulo. Anong saro? Short. Uy, naugmahon daw ako sa imo. Ay, Ha? makaugmaman pa ng apat mo. Ayun na, sige na nga ni. Tama tayo kakilawag mo yan. Napaugmama ko eh. Talat. Wait. Isulat ko sa number mo. Dali lang ha. Talat. Pag-mention on eh. Dede nga ni. Ano. Ako na. Suratan ko lang ha. 0, 9, okay, 7, 3, 9. Naugmama na ko sa iyo. Na-imagine ko. Sir, makaturog ako. Ano? Na-imagine ko na maturog warang bado. Ayun na. Makas mo pagbaray. Ano pa suti tanggal pag makaturog na ulit daw? Handa na yun. Sige na. Okay na ito, sir. Ulit-ulit na lang. Ganyan ko lang naaraman. Bigatanggal pa lang talaga ito ah. Ikaw nasa may taranggato. Nagdadamag ako sa ino everyday. Sinabi ko talaga ito siguro 2 weeks ago gayon. Nadagog mo pala. Yes, Pag nadamag mainit ko, ang sir. panahon, you should remove that. Nata? Free from infection. Tama? Kaso sir, baka may magimatang-matang na masupong. Ano? Baka sir, baka may magimatang-matang na. O sige na, bye-bye. Sige sir, thank you. Tinandaan niya talaga sa sinabi ko. Ate Shara. Marta bidigdi o Ate Shara. Saro pa. Dili ka tama. Saro, tama na kayo dito. Tao kinaman kayo kita. Grabe naman. Magkaulo ko na babae ito. Hindi. Gusto pa rin na mag-try kay Saro tabi. Nangyari sa maabaka. Nadagog mo sinabi ka itong caller? Nadagog mo sinabi? Ano mo narinig? Sarap manini mo na babae mo na, iyo. Ludan mo, iyo. Paano ka nagkakaturog, ne? Paano ka nagkakaturog? Di mo din nagugso. Apon ka itong babae? Sige, okay na yan ngayon. Iyo, dalawa, okay. Hello? Hindi mo po sa lalaki. Ano po? Hindi mo po itong tigali sa lalaki. Ano? Kung anong tigali sa lalaki ko nagkaturo. Tapos na, sa oras na, saga naman. Ang hapot ko, kung ang pigal. Awin, may nagawag ng mga aki. Natasunta ka dyan. Dato ko ba sa lalaki dahil? Ha? Sa lalaki dahil? Ako, komportable ako. Aram mo sa ibang nasyon, Migo? Mga foreign countries, ang mga foreigners, komportabling magkaturog na daing bado. You know why? Ang sa tuyang body metabolism, nare-relax ang lawas ta. Pag lalaki ka o babae, dapat comfortable dress ang isusulog mo. Kaya baga may pajama, di ba? Pajama.
may ano pa nga niyan, may pajama. Buda sa mga shorts na mga may hiwas. Ang purpose ka yan para makarelax ang buong lawas mo while you are resting. Di ba? I mean, while sleeping. Nakaka-rest kang maray. Yo tabi. Hindi ka siya. Pero difícil man ibuhin ta. Marekon magutara na yung haraw. Di man manilig. Mga foreign countries tabi yan. Kung manligdi. Okay? Ito yung magatutar ta. Kung mag-relax mo lang yan. Okay na. Okay na. O, sige, salamat. Pwede na mo sa Facebook. Ha? Pwede na mo sa Facebook. Lapitin na ng survey. Okay. O, sige na. Wala ka pa na. Yeah. Okay. Sige. Salamat. Magmo na kung yan napon, apod kang babaying it. Nagyulo ko. Paano nga? Yun ang hapot mo. Madali lang ha. Madali lang po. Hay na, so may concern ako regarding sa texter kasi bago madali lang ha. Tungkol sa dapat ali sa luwas, laog ang pag... okay. Ay, nasa indo. Mga sarawayon ka mo. Okay na, malagit ang kita kan. Bawalan sa KBP, tabi ng mga term na pigigit at taram nindo. Alright. Ito, hana sa concern ko regarding sa kasabagong early text pagpuon kang programa ta. Ito. Ay, Chief Ramir, nakapiran ako kang kwantabi. Jing, nakapiran ako kang liver aid ko. May saro na siguro ako latuson. Pagparisip pa. Uy. Wala pa akong liver aid maski saro. Wala. Tala. Ito ko na. Bagulo. Ano na? Ang mga ulok mo, Chief Ramir naman, nakakamali siya naman ako sa imo. Gari wala naman ang ulok mo naman ngunyan na apo na naman Ang mga helang kangatay, po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom. Ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tayo kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud kang atay. Ini po may silimarin na halit sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom muda mas maray na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Mabakal pang Liver Aid Silimarin Capsule sa mga butika nationwide. Aray ko. Tita Marie Honrado, maray na hapon po sa imo. Totoo, Tita Maria, tama? Tama, Tita Marie Honrado, tama po? Tama. Alright, alam ko na, tawala oras, 2 minutos na lang. May pig-text na kuya kasubagors regarding, ito. Arog po kayo ni, ang assumption ko, nag-text sa kuya, tabi, gay, lalaki. Tegoda siyang sarong lalaki na pigpaparabakalan niya kigamit. Pagkatapos na bakalan siya, nawara. Nailing mo na yan. Anong binakal niya? Tennis shoes. Maron, pang-basketball Ang kantidad po, 6,579. May presyo pati. Tennis shoes. Pants na Levi's. Ang pants po na Levi's, pinakamura ka 2,000 plus. Diba? Pag original na Levi's, 2,000 pa isang pinakamarato ka yan. Or maski ang Lee, pero may mga 2,000 or something like that. Arogene. Tapos, biglang nawara. Namundoon nga pa ako kang arogene, boss amigo. Once na ika-voluntary kang nagbakal, tinao mo sa iya, di naman po ang kipanahon, di naman there is no, sabi nga, no turning point.
Di na po yan babalikan. Pag tinao mo na sa iya, voluntary po yan. Tama, Chief Ramer? Voluntaryo mong tinao, di naman po ikang babalikan ka. Di mo naman dapat isipon na iulipan sa imo once na nagkawaraan kamong duwa. Tama? Kaya habang kamong duwa, di magparatao-tao kimahal. Pabayaan hanggang sa mga kwanza na, sa mga sapatos na dyan na buro barato, nganing day ka makulugan pag nawara kamong duwa. Tama? Ako ang advice ko sa imo, di ka na po magpapararigalo kay mga mahal. Kasi ang tao, pag mas anong regalo mo, paghabo sa imo, dayo man ang kaya, pag muya sa imo, mas kitawaran mo ang 199 na sapatos, daiman kaipuhan iyan, mas kiday ka magtao, si Pramer, pwedeng madara mo yan, mas kiday ka magregalo. Sabutan, ngili-ngila naman ako sa imo na naman. Ipo. Kundi mahirap baga. Yun na po. Yan masasabi ko. Boss, pasensya ka na po. Sorry. Yan kaya ang perception ko sa buhay. I mean, ang sa kong pagtubod sa buhay. Di mo kaya darahon sa arugaan na regalo. Magregalo ko kung mo yan, kaya mo tabi yan. Once na nadaramon mga material things na yan, di man. Okay, anyway. May bagyo po. Good day. May forecast ka so bago tabi si Pramer na udto. Dahil man po baga. Aso sa impanta Quezon low pressure. Sige, alas 4 na. Dahil nagamapod sa pag... Diyan na lang, si Pio na lang tabi. Diyan. Baka si Pio. Alas 4 na po. Dahil ako tabi maapod sa pag-asa. Ito dyan naman kan si Pramer. Na-proste. Ba't ang topic ko kutangon yan? Magayon nun. Magayon ako ang topic ko ngunyan. Kaya lang, hindi kita ki oras. Alright? O, digyan na muna kita. Maparam na kita sa alas 4 na. Hay na nga sa tuyang pag-ready din na music. Para po sa Endoga Boss. Okay. Alas 4 na po, mga... Kumbinsido ka, Chef Ramet. Kumbinsido ka sa... I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always See saw it through. If I had only Only one friend left, and I want to be you. Gayon? Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had Only one friend left, I wanted to be you. Salamat po kasi pagantabay. one who understands me. Babalik pa ko sa aga. Helps keep 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hiri. Thank you, goodbye. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. I love you all. Mabuhay. move a mountain, someone to tell it to. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles.